Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, matitikman na po natin ang Bertos Ham Lechon. Nako po, kakaiba ito kasi ham na lechon pa. So first time po namin ito mga ka-studio kasi dito sa Cebu po, ito yung bago dito sa market ba, na ham lechon ba. Yes po. So kakaiba na tapos bago pa, so ang dami pong hindi pa nakatikim talaga nito. So, para po maka-order kayo mga studio kasi maganda mag-order ngayon kasi mayroon silang promo ba. Good news mga ka-studio, meron pong ongoing promo ang ham lechon. Kapag order po kayo ng 1 slab of ham lechon, meron po kayong 20 packs of food products from Bertos Habhaban. Tigli 5 packs po ng paksiw, yan, pork sisig, humba, at saka bupis. Ayan, ganito po siya mga ka-studio. I-reheat nyo na lang po. Pwede po siya sa microwave oven. Pwede din po na i-heat na lang sa kaha po or i-fried po sa kaha. Kaya order na tayo nitong 1 slab of ham lechon mga ka-studio dahil parang piyesta na talaga kapag order tayo nito dahil marami po silang freebies. Tapos, kung gusto nyo pong tumikim sa kanilang ham lechon mga ka-studio, meron po silang cut slice ng ham lechon. Available po ito sa The Pork Shop, all branches ng The Pork Shop. The Pork Shop, ayan. Ito po siya mga ka-studio. So, ilalagay pala namin mga ka-studio sa description po yung FB page nila po, Bertos Ham Lechon. Sa mga gustong mag-order po, PM nyo na lang po ang kanilang FB page. Ayan, sa ngayon po, home delivery lang po yung available sa kanila. Wala pa po silang store. Pero plan po nila maglagay ng store po soon. Kaya ngayon, order na lang po muna tayo. Ito din pala yung number na mga studio. Ayan, kung gusto nyo magpa-deliver, 0922-405-7120. Yan. So, ito, ang ganda ng lagayan nila. Yes po, social ng lagayan nila. Nakita natin kanina to paano i-open. Ang ganda po. Talagang pinagandaan nila yung packaging ba para safe. So hindi natin patagalin 'tong mga studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So ito palang may-ari nito mga studio ang CM&T Food Corporation. Yes So, po. sister company sila ng Virginia Farms, kaya sigurado tayo na safe at malinis po. High quality yung meat na ginamit nila dito. Start na tayo? Hiwain na natin to. Mayroon din pa silang pinadala sa amin na knife. Ayan o, ganda. So, mayroon silang promo soon dito. Baka gusto nyong makuha din to kasi talinis kayo ba? Indot yan siya, pang lechon yun. Wow, crispy ah. Wow. Mukhang ham ko talaga siya mo. Ang ganda po ng kulay, oh. Pink-pink po yung loob. Wait ah. Using ko lang paghiwa. Tapos ang bango niya po. Hold mo. Yan. Yan po. Ganda po ng kulay. Wow, ang juicy pa. So talagang makikita nyo mga studio na ham, parang ham talaga siya na lechon. Yes. Na crispy yung balat. Tiin na natin dito, eh. Wow, crispy talaga. Kahit kayo ng kutsilyo. Tiin natin dito para makita yung gilid mga studio. Yan. Wow. Pula-pula siya. Tiin ko to. Parang Sa'yo ham to. talaga. Ito na, titikman natin to mga studio. Sa balat muna tayo, mang. Yes. Kasi na-achieve talaga yung kuha, no?
pagka-crispy pa rin ba. Tikman natin yung balat mga studio. Ayan, sasa tayo. Yan. Kain tayo mga Ito po, ka-studio. sukang pinakurat. Yes. First bite. Kain po. Yung Crispy balat pa niya, oh. Crispy pa siya. Ito naman, ma. Yung laman naman, tikman natin. Yung talagang ham siya. Yung lasa, wala mo nang, kung ano? Sausawan? Napaka-juicy, oh. Ang lambot po. Malambot siya. Yung alat niya, yung datingan niya ng sa alat niya, kuhan talaga yung ham ba. Kung yung lasa kasi ng ham, parang meron siyang alat ba na distinguish nga talagang ham yun ba. Yung karne ba. Yun po kasi yung goal nila. Dapat ham in the inside at saka crispy outside. Kaya yung tinawag nilang ham lechon. Bigyan kita ng kuano. Puso po, pamaris namin. Thank you, Pang. Gusto mo to? Lisod ka na mo? Okay lang. Ang sarap ng laman po. Hindi siya nakakaumay ba no? Kasi lasang ham. Ang sarap po ng laman niya. Crispy oh. Okay, Pang. Ito handaan lang mga studio. Pasko na pista pa no? Kasi ang dami nating handa ba. Pag Pasko kasi itong ham. So good for kuan ba? Mga may occasion ba. Marami kasi sa atin ba naguguluhan kung ano ang ihanda natin kapag Pasko or may occasion, kung ham ba or lechon. Oo. Kaya ang ganda po ng idea nila na pinaghalo yung ham lechon. So, meron ka ng ham, meron ka pang lechon. Yes po. Malambot siya. Hindi talaga nakakauman mo. Hindi siya nakaumay. Kaya sa mga gusto mag-order nito nga dito taga Cebu mga ka-studio, PM nyo na po yung FB page nila. Bertos Ham Lechon. Nakaiba talaga siya sa usual na lechon Cebu ba.
Lapit ko na maubos yung kuha, no? Hiwa ko, mang. Thank you, Kang. Katong kuha ng ilang freebies ba? Kapag bibili kayo ng lechon, ham lechon mga studio, meron silang freebies na ganito. Yes po, Titikman meron po natin yan. silang 20 packs of foods from Berto's Habhaban po. Meron tayo ditong paksiw, humba, bopis, at saka sisig. Ayan po, tigli 5 packs po nitong 4 na putahi po. Yan. Kaya 20 po lahat. So, ang dami nyo na pong pagkain kapag mag-order kayo ng lechon. Yes po, parang fiesta na po Oo. talaga. Nagiging piyesta talaga yung handaan. Yes po. Dahil sa special na ham lechon at saka maraming mga promo sila ngayon. Mm-mm. At dahil sa kakaiba yung lasa ni ham lechon mga ka-studio, kahit simpleng handaan po, nagiging special po siya dahil sa ham lechon. Oh, tikman na natin. Mhm. Ay, wala. Meron ba silang paksiw? Tsaka kapag hindi nyo po ito naubos mga ka-studio, pwede itong gawing paksiw. Oo. Pinabakasan, pwede nyo siyang gawing paksiw. Ano ba pa? Ito. Naumba. Waso puso ha. Baik kanon ya. Wala na. Gamay nyo lang. Mga tanong. Oh, dala. Thank you, Pang. Kana. Ito po. Sisig. Kising. Pwede din itong pampulutan mo. Mga kawan nila mo. Ready to heat ba? Ay. Nahulog. Meron pang butis pa. Ang dami pa na ng freebie, mang. Dami. Kaya sa mga kababayan naming Sugbuanon dyan, sa gustong mag-avail ng promo nila, message nyo na po ang kanilang FB page, Berto's Ham Lechon, para maka-avail po kayo ng ongoing promo nila ngayon. Ito po, bupis. Hindi kayo magsisi sa mga freebies nila na mga ready to eat na pagkain po kasi masarap yung timpla nila. So
So yan mga studio, hindi namin maubos to. Ang laki kasi ng ham lechon. This is good for 20 packs. Wow. Ang dami na po makakain po talaga. Lalo na kung may kahit anong okasyon po, pwede kayo magpag-order po. So once again po, magpapasalamat kami sa Bertos Ham Lechon po sa pagpadala nitong mga pagkain sa amin po. At maraming salamat din po sa marketing team nila, si Miss Vanya at si Miss Claudette po. So ang sarap po ng lechon nila overall po na kuha namin. Lalong-lalo na pag dating talaga nito, mainit pa ba? Tapos kinain nyo agad Yes. para maging crispy pa masyado yung balat kasi kapag matagala na ba, baka mawala na ba? Kasi dito sa amin ang hangin ba? Tapos Ang hangin malayo dito, po yung tapos area malayo namin. yung kuan ba, area talaga namin dito. Pero mayroon pa namang crispy, super po. Ang sarap po niya. Lechon na lechon, tapos ham yung loob. Ham na lechon pa. Oh, so sa mahilig ng ham dyan na gusto din kumain ng lechon, so ito po yung food combination na para sa inyo talaga. Yes po, 2 thumbs up. So maraming salamat po sa panonood. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.